Tita! Aalis ka? Ruby! Hindi mo naman sinabi sa akin na may anak ka na pala. Baka kasi hindi ka sumama sa akin. Ano pa bang magagawa ko? Sino po kayo? Nobya ako ng tatay mo. Sino yung babaeng kasama ng tatay mo? Mukhang dito na yung titira, lo. Ano? Hoy, tanda. Huwag na lang sa kwarto matulog. Manunood sana ako. Ganun ba, iha? Ingat ka. Boyfriend mo, no? Kaklase ko lang. Diyan naman talaga nag-uumpisa yan. Kaklase, kaibigan, tapos mamaya, buntis ka na. Bakit ka napipikon? Teka, At sino naman po nagsumbong sa inyo niyan? si Marga! Bakit kung ano nang sinasabi niyo kay tatay? Nananadya po ba kayo? Wala akong panahon sa'yo. Anong sabi mo? Bitawan niyo nga ako! Marga! Tita! Hayaan mo na akong umalis, Aika. Pero tita... Sige na, Aika. Tita! Tita! Ruby? Saan ka pupunta? Aalis ka? Saan ka pupunta? Pwede ba, Masong? Hayaan mo na ako. Ruby, dito ka lang. Pag-usapan natin ito ng maayos. Hindi mo din ako maiintindihan, Masong. Kaya hayaan mo na ako. Ruby! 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 Oh, anak. Asing ka na naman. Anak, maupo ka muna. Tay, bakit ganun? Iniwan na naman ako. Hayaan mo na, anak. Hindi talaga siguro kayo para sa isa't isa. Pero tay, mahal ko si Ruby. Binigay ko sa kanya ang lahat. Pero iniwan pa rin ako. Baka may matinding rason siya, anak. Hayaan mo na. Baka magkita rin kayo balang araw. Lo, papasok na po ako sa school. Ganun ba po? Sige, mag-iingat ka. Nasaan po si tatay? Maagang umalis. Ganun po ba? Simula nung umalis si Tita Ruby dito sa bahay. Ganun na siya. Hayaan mo na siya, po. Lagi na lang po siyang busy sa trabaho. Tapos, uuwing lasing. Intindihin na lang natin ang tatay mo, apo. Hindi ko tuloy nakausap. May kailangan pa naman akong bayaran ngayon sa school. Ah, ganun ba? Sandali lang. May natabi akong pera. Lo, ayos lang po ba sa inyo? Oo naman. Maski na papano, may pensyon naman ako at may naitabi akong pera. Sabihin ko na lang po kay tatay mamaya. Hayaan mo na po. Maraming iniisip yun. Sige po, maraming salamat po ulit, Lo. Babe, sigurado ka na ba na magsasama na tayo? Oo naman, babe. Huwag kang kabahan. Andito lang ako sa tabi mo. Ngayon ko lang kasi gagawin ito. Hayaan mo. Magiging maganda ang buhay mo dito. Talaga, babe? Oo. Sila tatay at yung anak ko lang naman ang kasama natin doon sa bahay. Anak? Hindi mo naman sinabi sa akin na may anak ka na pala. Oo, huwag kang mag-alala. Mabait siya. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin to? Baka kasi hindi ka sumama sa akin pag sinabi ko sa'yo. Ano pa bang magagawa ko? Eh, nandito na ako. Tsaka,
Wala na akong trabahong babalikan. Hayaan mo, hindi kita pababayaan. Basta isa lang yung hiling ko. Ano yun? Gusto ko makasundo mo si tatay at yung anak kong si Aika. Sige. Titignan natin, babe. Tara na. Sige. Dito ka muna, babe. Pabalik lang ako saglit sa opisina. May nakalimutan kasi ako. Sige, babe. Dito na lang muna ako sa sala. Manonood muna ako habang hinihintay ka. Sigurado ka ba? Tumawag ka lang pag may kailangan ka sa akin. Sige, babe. Bilan mo ako ng pasalubong, ha? Oo naman. Alam ko naman yung gusto mo. Sige, alis na ako. Sige, babe. Mag-iingat ka, ha? Sige, salamat. Sino po kayo? Hi. Ako nga pala si Marga. Nobya ako ng tatay mo. Ikaw siguro si Aika. Madalas ka ikwento sa akin ng tatay mo. May bago na namang nobya si tatay. Nasaan po siya? Umalis. Ang sabi, pupunta lang daw sa opisina sandali. Ganun po ba? Sige po. Ako. Sino yung babaeng kasama ng tatay mo? Si Marga daw po, Lolo. Bakit nandito sa bahay natin? Mukhang dito na yung titira, Lo. Ano? May bagong asawang tatay mo? Hindi na talaga nadala si tatay sa pag-aasawa. Sinabi mo pa. Sana magtagal sila. Mas mabuti na yun. Baka sakali magbago ang tatay mo. Sana nga po, Lo. Ano ba yan? Dito pa talaga natulog tumatandang to. Hoy, tanda! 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 Pwede bang doon ka na lang sa kwarto matulog? Manunood sana ako. Ganun ba, Iha? Masama kasi yung pakiramdam ko. Mas mabuting sa kwarto na lang kayo. Mamaya, makahawa pa kayo. Sige, Iha. Pasensya ka na. Ano ba yan? May sakit pala. Dito pa humihilata. Salamat sa pag-atid, ha? Wala yun. Ayos lang. Sige, mag-iingat ka. Okay. Ingat ka. Aika, sino yun? Boyfriend mo, no? Hindi po, kaklase ko lang. Naku, diyan naman talaga nag-uumpisa yan. Kaklase, kaibigan, tapos mamaya, buntis ka na. Paano naman po ako mabubuntis? Eh, hindi ko naman po siya boyfriend. Alam pa ba namin yun? Siyempre, hindi mo naman sasabihin sa amin yun, di ba? Hindi niya naman po ako kailangan pagsabihan ng ganyan.
Dahil wala naman akong ginagawang masama. Salamat ka nga. Pinapansin pa kita. Bakit ka napipikon? Kung hindi naman pala totoo. Babe, bakit andito ka sa labas? Wala. Nagpapahangin lang. Tara sa loob. Babe, may sasabihin sana ako sa'yo. Kaso, wag na lang. Ano yun? Wala. Tara na sa loob. Sabihin mo na. Ano yun, babe? Yung anak mo kasi, may naghatid sa kanyang lalaki kanina. Sobrang sweet nila. Hindi ko na sana sasabihin sa'yo. Kaso, Ano? Kumanda sa akin yung batang yan. babe, wag mong sasabihin sa akin galing ah. Alam mo na, baka magalit sa akin yun. Sige, kakausapin ko siya mamaya. Basta, labas ako dyan ah. Sinabi ko lang kung ano yung nakita ko. Eka, pwede ba tayong mag-usap, anak? Sige po, Tay. Tungkol saan po ba yun? Ayaw kong magpahatid ka sa lalaki, ah. Mag-aral kang mabuti. Tay, ginagawa ko naman po ang lahat para makapag-aral ng mabuti. Maganda naman kung ganon. Huwag ka munang magbo-boyfriend dahil mahirap ang buhay. At sino naman po nagsumbong sa inyo yan? Si Marga, Kahit kailan talaga yung babaeng yun, puro kasiraan ko ang alam. ayaw na ayaw kung may kasama kang lalaki, ah. At umaangkas sa motor. Tay, kaklase ko lang naman yun. Tsaka malapit lang naman yung bahay nila dito. Basta, ayaw kung may kasama kang lalaki. At unahin mo muna ang pag-aaral mo. Tita, Oh, bakit Aika? bakit kung ano nang sinasabi niyo kay tatay? Bakit? Hindi ba totoo? Nananadya po ba kayo? Hoy Aika, pwede ba? Wala akong panahon sa'yo. At kung lumalandi ka, hindi ko na problema yun. Ano pong sabi niyo sa akin, tita? Na malandi ka, hindi ba totoo naman? Grabe naman kayo, tita. Bakit ba palagi niyo akong pinapakilaman? Anong sabi mo? Bitawan niyo nga ako! Marga? Babe? Medyo masakit yung likod ko, babe. Tinulak kasi ako ng anak mo. Ay ka? Wala akong ginagawang masama, tay. Sinabihan niya pa akong malandi. Sinabi mo yun sa tita mo? Ay ka? Hindi po yun totoo, itay. Aalis na lang siguro ako dito, babe. Mukhang ayaw naman sa akin ng anak mo. Hindi ka alis. Dito ka titira. Kung ayaw ka ng anak ko, wala siyang magagawa. Paano yan? Baka maulit pa ito. Ay ka, hindi na dapat maulit ito, ah. Kung hindi, Mas kinakampihan niyo talaga yung babaeng yan. Sinungaling yan. Pang-class ka talaga. Galing mong umarte. ay ka, bumalik ka dito! Hayaan mo na siya, babe. Ayos lang ako. Madalas ba mangyari sa ito? Ayoko sanang sabihin sa'yo to, pero lagi niya akong binabastos. Kaya pala, ganun na lang siya sa'yo. Kaya nga, kapag wala ka, parang gusto ko nang umalis. Hayaan mo. Pagsasabihan ko na lang yung anak ko. Pag lagi kaming ganun, babe, baka umalis na lang ako. Hindi, dito ka lang. Akong bahala sa'yo. Talaga, babe? Ayoko lang kasi nang binabastos ako. Pangako, hindi na mauulit ito.
Asan na yun? Anong ginagawa mo dyan? Yung lipstick ko kasi nawawala. Naku, baka naiwan mo lang kung saan dyan. Sana nga. Kung walang kumuha, hindi mawawala yun. Nagpaparinig ka ba? Bakit? Natamaan ka ba? At pinagbibintangan mo talaga ako? May katibayan ka ba na ako ang kumuha? Ha? Oo. Kitang-kita naman dyan sa bibig mo. Sige, subukan mo magsumbong. Tignan natin kung sinong kakampihan ng tatay mo sa atin. Sige. Ano? Anong nangyayari dito? Ay ka, naririnig ko sinisigaw mong tita mo. Eh paano, Tay? Kinuha niya yung bagong bili kong lipstick. Hindi ko galing magnakaw. Alam mo yan, Masong. Sinungaling yung babaeng yan, Tay. Sige, mamili ka sa amin, Masong. Kung hindi, aalis ako dito. Ay ka, huwag mo sanang pilitin na gawin ko ito. So, ibig sabihin, Tay, mas pipiliin niya yung babaeng yan kaysa sa akin na anak ninyo? Apo, anong ginagawa mo? Anong ibig sabihin yan? Aalis na po ako dito sa bahay. Ano? Bakit mo naman gagawin yan, Apo? Mas kinakampihan pa niya yung sinungaling na kinakasama niya ngayon. Kung aalis ka po, sasama ako sa'yo. Pero, Lo, Sasamahan kita. Hanggang sa matupad mo yung mga pangarap mo, Apo. talaga po, Lo? Gagawin niyo yun? Oo, Apo. At ayaw kong maiwan dito. Pero paano tayo ngayon, Lo? Doon tayo sa kaibigan ko tutuloy. May pensyon pa naman ako. Titipirin na lang natin yon. Maraming salamat po, Lo. Marga? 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 Saan kaya nagpunta yung babae yun? Babe, saan ka galing? Oh, babe. Andiyan ka na pala. Ah, wala. Nagpahangin lang ako. Eh, ikaw? Anong sinabi sa'yo ng doktor? Kailangan ko daw ituloy ang gamot ko. Ganun ba? Napapansin ko pag umaalis ako, umaalis ka din. Bakit? Hindi na ba ako pwedeng lumabas ng bahay? Tsaka isa pa, boboring kasi ako dito. Pag tinatawagan kita, hindi ka sumasagot. Bakit? Wala ka bang tiwala sa akin? Meron naman, babe. Naninibago lang kasi ako sa mga kinikilos mo. Hayaan mo na kasi ako sa mga gusto ko.
Baka mamaya, kung ano na yung ginagawa mo ha. Ay naku, Masong. Tigilan mo nga ako. Tigilan mo yung pagdududa sa akin. Nadala na kasi ako. Baka kasi maulit na naman yung nangyari sa akin. Tama na nga, Masong. Masakit yung ulo ko. Papahinga muna ako. Saan ka pupunta? Huwag mo akong iwan! Bitawan mo nga ako! Huwag mo akong iwan! Marga! Di ba obvious, Masong? Ayoko na sa'yo. Tsaka, wala akong mapapala sa'yo. Lalo na, ayokong tumanda na ikaw ang kasama. May sakit pa. Ano yun? Aalagaan kita? Pero sabi mo, sasamahan mo ako hanggang sa pagtanda ko. Sabi ko lang yun. Naniwala ka naman. Binibigay ko naman lahat sa'yo ah. Magkano lang yun, Masong? Isa pa, kulang pa yung sinasahod mo sa mga luho ko. Tsaka, naggagamot ka pa. Bahala ka na nga dyan. Marga! Bitawan mo nga ako. Marga! Marga! Yan tayo sa mula po. Po, kain tayong Jollibee. Oo, para magpalamig naman tayo doon. Opo. Tay? Tay? Kamusta na po kayo? Hindi ako ang tatay mo. Kayo po ang tatay ko. Tay, galit pa rin po ba kayo sa akin? Hindi. Wala akong kwentang ama. Kaya kalimutan mo na lang ako. Masong, Tay, gusto ko pa rin na makasama kayo. At kasama kayo sa lahat ng mga pangarap ko. Huwag na. Kayo na lang ng lolo mong magsama. Ayos na ako sa ganitong buhay. Tay, huwag mo namang sabihin yan. Alam mo ba kung sino tumulong sa akin at sa amin ni Lolo? Aika? Tatay Romeo? Tatay Romeo, Aika, saan kayo pupunta? Tita Ruby? naghahanap kasi kami ng matutuluyan ni Aika. Tamang-tama po. Wala po akong kasama sa bahay. Baka gusto niyo sumama sa akin. Nakakahiya naman po, tita. Masaya po ako kasi makakasama ko po kayo ulit. Ruby, ayos lang ba? Wala na kayo ng anak ko. Ayos lang po. Kasi pamilya ko na rin po kayo. Naramdaman ko po yung pagmamahal niyo sa akin. Kaya dapat lang na maibalik ko ito sa inyo. Pasensya na kayo kung iniwan ko kayo ng walang paalam. Bakit niyo po yun ginawa, tita? Mas pinili kong iwan si Masong para matuto siya sa buhay. Nakita ko kasi sa kanya na mas iniisip lang niya ang sarili niyang kagustuhan. Kaya ka ba umalis, Ruby? Opo. Kinuha ako ng mga magulang ko sa ibang bansa. Pero bumalik po kayo, tita. O, Aika. Gusto ko sanang balikan si Masong. Kaso, parang huli na ang lahat. Hayaan mo na siya, Ruby. Tadhana na lang makapagsasabi kung talagang kayo. Oo nga po, tita. Sige. Ano, tara na? Sige, tara. Ibig sabihin,
Si Ruby ang tumulong sa inyo? Opo, Tay. Kaya Masong, sumama ka na sa amin. Matagal ka na po naming hinahanap. Binalikan ka ni Aika nung makapagtapos siya. Pero naibenta mo na raw ang bahay natin. Patawarin mo ako, Tay. Aika, hindi ako naging mabuting ama sa'yo. Lagi akong naghahanap ng pagmamahal ng ibang tao. Hindi ko nakita ang pagmamahal na hinahanap ko, na nasa inyo lang pala. Hindi pa huli ang lahat, Tay. Pwede pa tayo magsimula ulit ng panibagong buhay kasama si Lolo. Oo anak, may panahon ka pang magbago, nakasama kami. Maraming salamat, Tay. Anak, pwede mo ba akong samahan para makausap si Tita Ruby mo? Opo, Tay. Gustong-gusto niya po kayo makita at makausap. Ang pagmamahal sa pamilya ay mahahanap sa loob ng bahay, kasama ang mga mahal natin sa buhay. Huwag natin baliwalain ang pagmamahal na pinapakita sa atin at hanapin sa ibang tao ang atensyon na kaya naman ibigay ng mga mahal natin sa buhay.